Na-feel po ba natin ang presence ng ating Panginoon? Mahina po. Na-feel po ba natin ang presence ng ating Panginoon? Amen. Kasi kung ako rin po, kayo naman po na-feel ko yung presence ng ating Panginoon. Yan. Kasi po, hindi lang po tayo yung nandirito. Angels of the Lord and the Lord itself is here. Amen. Yan. So, basahin po natin ang ating unang talata. Lahat po tayo, basahin po natin sa Philippians chapter 3, verse 14. I press on toward the goal to win the prize, for which God has called me heavenward in Christ Jesus. Batiin mo yung katabi mo. Good morning, sis. Good morning, bro. Yan. So tayo pong natin makakaupo. So yan yung pinaka-tema ng aking topic for today. Kaya sabi dyan sa aking title, Living with Progress. So you are a Christian now, sabi nga nila. Ikaw ay isa ng ganap na Kristiyano. So kung hindi ka pa naniniwala isa ka ng ganap na Kristiyano, maniwala ka na kasi nandito ka na. Okay? So living with progress. Hindi ka pwede daw na maging isang Kristiyano without progress. Kasi after you baptize, nagkaroon ka na ng progress. Paano makikita yung progress? Actually, kung i-define ko ang progress, dalawang klase po yan. Good or bad. When we say good progress, magandang progreso, yung mga masasamang ginagawa mo dati, hindi na nakikita sa'yo. O may pailan-ilan. Pero yung masasama na karamihan, hindi na nakikita sa'yo. And there's a bad progress. You are a Christian now. And still, they see the things na dating ginagawa mo pa rin. That is a bad progress. Pero, may isang apostol, mga kapatid, sa Philippians, na nagsulat sa mga taga-Filipo, na sabi niya, we should live in progress. Ang aking preaching po ay 9 slides lang. Hindi kasama yung title. 9 slides. So, titignan po natin sa first slides. Yung nabinasa natin kanina, kung tatagalugin mo, nagpapatuloy ako patungo sa hangganan upang makamtam ang gantimpala ng pagkatawag sa akin ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus, ang buhay na nasa langit. So ito ang pinakatema ng ating pinag-aralan sa ngayon, ang pagsusumikap makamtam ang gantimpala. Diba? Ano ba yung gantimpala sinasabi ng Diyos? Si Apostol Pablo ay inilintulad tayo sa isang atleta. Diba? Tayo ay tumatakbo. Ano ba ang karakteristik ng isang atleta? May atleta ba dito? May athlete ba dito? Dati, isa akong atleta. Yung mga iba, atleta rin dito. Ewan ko kung... Kasi kapag ikaw ay isang atleta, ano dapat yung nasa iyo? Disiplinado. Diba? Perseverance. Hindi agad sumusuko. Yun yung karakteristik ng isang atleta. Inihalin tulad tayo ni Apostol Pablo ang mga mananampalataya sa isang atleta na kailangan nating tapusin anuman ang mangyari yung ating race na sinimulan. Okay. So ang gantimpalang tinutukoy natin dito ay ang gantimpalang espiritual. Mga kapatid, alam natin magmula nung tinuturo ni Bishop na pumunta tayo dito, sabi nila, we should seek for spiritual things. Alam ko na alam niyo yun. But ang tanong, nag-seek in na ba sa atin? Kasi kung tatanungin ko kayo, alam niyo kung bakit kayo nandito for eternal life. But ang tanong, nag-seek in na ba? Kasi kapag sinabi mo kung nag-seek in na ba, may nabago na ba sa'yo? That is, nag-seek in na ba? Nabago for good. Okay? Sabi niya, ang gantimpalang espiritual. Una, moral obligation. Kapag sinabing moral obligation, hindi pwedeng ang isang Kristiyano puro spiritual lang. Kailangan mo rin mabago kasi nabubuhay ka pa dito morally. Diba? Responsibility mo na maging Christ-likeness. Yun ang ating gantimpala. Sinasabi ko ba na ang ating mga preacher, ating mga teacher, ating bishop ay perfecto na? Hindi. Diba? Nilinaw yan ni Apostol Pablo.
dito sa talatang ito, nagbibigay si Apostol Pablo kung ano ang dapat nating gawin upang makamtamang spiritual na gantimpala. To become Christ-likeness and to have eternal life. Ngayon, kung kayo ay nagpapatotoo sa inyong buhay, si Apostol Pablo rin ay nagpatotoo. Sabi niya, sa verse 4 to 11, sinabi niya sa kanyang mga ginawa nung hindi pa siya Kristiyano, ang totoo, ako ay may sapat na dahilan upang panghawakan ng mga pisikal na bagay kung iniisip nilo man na siya'y may katwiran umasa sa ganitong mga bagay na ito, lalo na ako. Diba? Yung iba kasi, kung hindi natin kilala si Apostol Pablo, in-state niya dito kung ano yung mga credentials niya at resume niya. At magugulat kayo. Kasi at that time, walang tatalo sa resume ni Apostol Pablo. Ano ang kanyang mga credentials? Ako ay tinuli sa ikawalong araw, wala nang ako'y sinilang. Siya ay isang Hudyo. Okay? Pangalawa, ako ay isang tunay na Israelita. Buhat sa angkan ni Benjamin at totoong Hebreo. Isa siyang Hudyo. Kung sa pagsunod naman sa kautusan, ang pag-uusapan, isa akong Pariseo, sabi niya. Kung titignan mo yung credentials niya, napakabigat, hindi lang sa isang Hudyo o anak ng Diyos, isa rin siyang Pariseo. Kung pagiging masugid ko sa kautusan, inusig ko ang iglesia. O kung pagiging matuwid naman, ayon sa kautusan, walang may isusumbat sa akin. Yun, napakabigat ang credential ni Apostol Pablo. Pero, mga kapatid, despite of that, sa kanyang mga napakabigat na credentials at sa kanyang resume, anong nangyari sa Gawa chapter 9? Yung personal encounter niya sa ating Panginoon, sabi ni Pastor Andrew last time, si Brother Andrew. Anong sabi niya? Nung siya'y nabulag, I will not mention the whole story anymore kasi you know it. Nung siya'y nagkaroon ng vision at nabulag, nawala ang kanyang vision. Kasi dalawang klase po kasi yan. Si Apostol Pablo ay may sakit sa mata. Pero, hindi yun tumaling. Okay? Pero nang na-encounter niya ang ating Panginoon nung nakasakay sila sa kabayo, nawala ang vision niya. At alam niyo ba kung anong ginawa ni Apostol Pablo nung that time? He prayed. 3 araw siyang nanalangin. Walang kain, walang inom, 3 araw siyang nanalangin. Pinatawag ba siya ng Diyos? The answer is, hindi. Doon pumapasok na kahit manalangin ka ng manalangin, kahit mag-fasting ka na ng mag-fasting, hindi ka patatawarin ng Diyos. Unless, ano yung ginawa niya para muli siyang nakakita? Nagpabaptize siya doon sa isang apostol. In the name of Jesus. So, ibig sabihin, prayer is prayer. Pero kung usapang patatawarin ka ng Diyos sa lahat ng iyong kasalanan, kailangan mong baptize sa pangalan ni Jesus. Kaya dito, ngunit dahil kay Kristo, sabi niya dito sa verse 7, ang mga bagay na pinahahalagad ko noon ay itinuturing ko ng walang kabuluhan ngayon. Ang kabalik-kabalik sa tunay na bagay, para siya. Kita mo kung gaano katindihan pa na ng palataya ng Apostol Pablo. Sabi niya kasi, kung lahat ng yan, wala kayong may susumbat sa akin. Credentials-wise, kung talino man, napakatalino ng Apostol Pablo, wala kayang sumagot sa kanya. Pero anong sabi niya? Lahat ng ito ay walang kabuluhan. Bakit? Kasi, sabi niya dito sa verse 7, nang dahil kay Kristo, nung nakilala niya si Kristo, ang mga bagay na pinahahalagan ko noon, ay tinuturing kong walang kabuluhan ngayon. Na-realize niya na hindi pala siya karapat-dapat sa Diyos. Kung ikaw kapatid, masyado mong pinapahalagan ng iyong pag-aaral dito sa mundong ito, you are distinguished people. Diba? Sabi nga nung isang speaker, you can give me all the plum of appreciation, all you wish and you want. Pero sabi naman ng isang Christian, the changes that Christ done in my life, that's give me a full realization of what I am now. Hindi mababayaran yun ng kung anumang certificate o kung anumang award, kung anumang medal. Ang pagkakilala mo sa Diyos, yun ang pinakamahalagang bagay na nangyari
sa buhay. Amen! So, palapakan natin ang Diyos sa buhay. Kaya sabi, ang karunungan sa mundong ito ay kahagalan sa harapan ng Diyos. Sinabi nga niya po sa Pablo, she is morally perfect, spiritually perfect. Yun ang pagkakaalam niya. Pero nung nakilala niya ang Diyos, sabi niya, doon sa verse 14, I press on toward the goal to win the prize. Magsisimula akong muli para makuha ko ang goal ko doon sa prize, yun ang eternal life. Kasi lahat pala ng ginawa ko, mula pagkabata ang pagsunod ko sa kautusan, ang kautusan ko na sinusunod din ay kautusan ni Moises, na-realize niya na siya ay perfect, kaya nga pinipersecute niya yung mga alagad ng ating Panginoon Jesucristo. At the end of the day, nung nakilala niya ang Diyos, ang ginawa niya pala ay mali. Ganyan din po tayo noon natin. We are also Saulo. That is the previous name of Paul. Nung tayo rin nasa ibang dati nating religion, sabi natin, born again. Yeah, praise the Lord. Diba? We are like Saulo in our previous life. Born again. Kasi, hindi natin alam ang ating ginagawa. And we are now born again, and we're defending Christ kasi alam na natin ang katotohanan. So now, we can understand other people na hindi born again. Kasi, dati tayo nanggaling. We are devoted dati, di ba? Dadasal ka, 3, 6, 9, 12. Alas 6, alas 3, alas 6, 3 beses yun. Ganda pa yun. Di ba? May kakilala ko nga, kinder pa lang, alam na ang rosary. Di ba? Hanggang kanyang college, alam niya. Pero nung nakilala niya ang Diyos, sabi niya, wala itong kabuluhan. Diba? Kasi marami siyang nakukuhang praises. Uy, ang galing naman bata ito. Diba? Ang galing naman. Kaya niya i-memorize yun eh. From Abimali Purisima to the Litany and the Abimali Purisima again. Kaya niya. Bata pa yun. Pero nung siya'y lumaki, he realized that all of that things is in vain. Wala pala itong kabuluhan. Kaya nga, sabi ng batang yun, ako ay magsisimula muli. I press on toward the goal to win the race. Isa na siya ngayong ganap na atleta na nagpapakondisyon para makuha yung Christ-likeness and eternal life. Amen? Amen. Okay. So, ang mga bagay na pinahalagan ko noon ay tinuturing kong walang kabuluhan. Ano ngayon ang may kabuluhan? Sabi dito, oo, nag-justify pa si Apostol Pablo, itinuturing kong walang kabuluhan ng lahat ng bagay bilang kapalit ng lalong mas mahalaga. He realized that yung kinatatayuan niya ay may mas mahalaga pa. Ano yun? Ang pagkakilala kay Kristo na aking Panginoon, in-accept na niya. Ang mas mahalaga pala sa buhay is you accept Christ na iyong Panginoon. Amen! Kasi kapag hindi mo yun in-accept, alam nyo kasi, madali lang yan sabihin eh. Hindi talaga ang Panginoon ko si Jesus Christ. Pumapunta naman kaming church, umaattend kami, di ba? Nagpupuri kami sa Diyos. Pero sabi ng Apostol Pablo, hindi, si James, faith without work is dead. Masakit yun. Di ba? Kahit din ako, di ba? Lahat tayo. Kaya sabi niya doon, ang lahat ng bagay ay pinalagay kong walang kabuluhan. Rubbish in Greek. Ang itinuturing kong basura. Basura nga eh. Sabi niya, hindi lang walang kabuluhan. Basura yung ginawa ko ng aking pagkabata. Walang kabuluhan. Diba? Nalituloy niya sa basura, pero may mas malalang term dyan eh. Na ginamit, kung itatranslate mo from the original one. Makamtan ko lamang si Kristo. So may nawala sa kanya. Ano yun? Yung kanyang credentials, yung kanyang resume. Lahat na yun. Loss yun. Pero, kung may loss, may gain. Amen. Kung meron siyang nawala, pero hindi naman siyang nakuha na mas importante kaysa dati, what is that?
yung pagkakilala at pagkakaroon ng pananampalataya sa Diyos. And that is the meaning of being a Christian. Amen. Kasi kung hindi mo nakilala ang Diyos sa iyong buhay, at hindi mo nakilala ang tunay na Diyos sa iyong buhay, your life is in vain. Wala yan kabuluhan. Di ba? Magpakasaya ka, magpakasaya ka, yes. Pero at the end of the day, malungkot ka. Di ba? Nafe-feel mo yun? Bakit nga ba sila pa-party ng pa-party? Bakit nga ba sila labas ng labas? Yung Kristiyano sa loob lang ng bahay, masaya na. Di ba? Bakit mo kailangan ng lechon? O sila lang merong konti diyang naulam, ba? So, okay na. Kasi nga, kasama nila ang Diyos. Sabi ko nga kanina, that gives us the full realization of what we are. Okay, yet Saul was praying. Sabi nga kasi dito, nung siya'y nawala ang vision, yet Saul was praying for 3 days and received no forgiveness. Nasusulat ba yun? Yes, sa Acts chapter 22 verse 16. It is when one baptized into Christ, Romans chapter 6 verse 3 to 4, that he receives the forgiveness of sins and become one of the saved. Acts chapter 2 verse 13. Kung ikaw ay magsisisi, doktrina natin po yan, pagsisihan mo, talikdan ng iyong kasalanan, at magpabautismo ka sa pangalan ni Jesucristo. Diba? Kasi yung si Saulo kasi, yung kautusan na sinusunod niya, yung dating kautusan na nanggaling kay Moses. Pero, ang kautusan ngayon na sinusunod niya, at yung pangalan ng Diyos na kilala niya ngayon ay si Jesus Christ. That is the same name that we praise. Okay? Because the first and foremost responsibility of a Christian, ano ba yung kailangan, ano ang pinakaunang responsibilidad at trabaho ng Kristiyano, ano ba? Alam ba natin? Is to praise and glorify. That's why you are here now. Because you want to praise and glorify God. Kaya rin ako nandito kasi kahit sinabi nilang mag-preach ka, sabi ko, hindi ako na. Sabi ko sa sarili ko, kaya ko ba? Diba? Pero, sabi ng Diyos, mag-preach ka. Although dinaan lang sa atin mga. Diba? So, once we obey the gospel, we must also start proclaiming Jesus. Ngayon, ang tanong, Brother Rizal, hindi naman ako magaling sa ito. Humaharap pa nga lang ako sa ibang tao, nanginginig na ako eh. Diba? May times na gano'n. Hindi lahat talaga pinagkalooban para magsalita. This does not mean that we immediately begin preaching sermons. Kaya pagka-baptize mo, after 1 week, magsisermon ka na. Diba? Hindi immediate yun. Okay, sabi nga ni Brother Ricky, at yung title natin, there is a progress. Diba? Progression yan, diba? Progreso yan. Hindi agad pagka-baptize mo, wait. Kaya ko nang mag-preach. Kaya ko nang magturo. Pero sabi nga nila, you cannot give what you don't have and teach you don't know. Di ba? Hindi mo kaya ituro ang hindi mo alam. So mag-aral ka muna, sabi nila. Pero meron ba tayong pwedeng gawin? So before a congregation is going preaching trips from various places, James chapter 3 verse 1, we will probably not have the same ability kasi hindi tayo pantay-pantay ng ability and effectiveness of Saul had at first. After all, he was specifically chosen by Christ. Specifically chosen by Christ. Specific po yun. I-emphasize ko po yung chosen by Christ. Many are called, but few are chosen. And I believe, mga kapatid, you are very lucky today, and so am I, that we are chosen by God. Palakpakan natin ang Diyos na buhay. So kung hindi ka naniniwalang chosen ka, sabi ko nga kanina, maniwala ka na kasi nandito ka na. You specifically chosen by God. But, there is a condition. Sabi nga nila, you are chosen by God and you receive divine revelation directly. Acts chapter 3 verse 15 and 1 Corinthians chapter 1. But does not mean that we are incapable of teaching others immediately following our conversation.
conversation. Di ba? Ano ba yung pwede mong gawin para makita nila na Kristiyano ka? Sometimes, action speaks louder than words. Sabi mo nga, Kristiyano ka, di naman nakikita sa'yo. Di ba? Kristiyano ko, pero diba ka? Kristiyano ka, pero panakit ka. Wala ka namang galang sa ito. So sabi nila, kapag ikaw ay Kristiyano, nakikita yan sa'yo. Yan ang ginawa ni Apostol Pablo. Diba? Sabi niya, ginawa niya eh. Naglakbay siya. Sabi niya, hindi niya ikinahiya na dati siyang nagpe-persecute ng other Christians. Hindi niya ikinahiya yun. Diba? Bakit? Kasi alam niya na mali yun. Pero, sabi nga ni Bishop, you cannot change the past. You cannot recreate it. The only thing that you can do is accept it. What is already done cannot be undone. Tama. Nangyari na eh. Diba? Kaya nga sabi doon, dahil may time pa siya na baguhin ang lahat. Kasi ang time is very precious. Ano yung sabi sa atin sa school? Time is gold. Tama. Time is gold, time is precious, time pass will never be regained. Tama po yun. Kasi kapag lumagpas na yan, hindi mo na yan makukuha. Kaya nga yung ibang businessman, bumibili ng private jet. Bakit? Ano ang pinakamahalaga sa kanila? Oras. Diba? Why settle for traffic? You can fly in the air, sabi nila. So, sabi natin dito, but does not mean that we are incapable of teaching others immediately following our conversation. We already notice belief is necessary before conversion. Pwede ka ba mabaptize na hindi ka naniniwala? Yes, pinilit ka ng magulang mo. Tama. Pero ang necessary para mabaptize, yung willingness mo. Like Paul. Sabi niya, kailangan ko mapabaptize para ako ay kabago. Nakakita nga siya. In the same manner sa isang Christian, kung hindi siya mapabaptize, hindi siya makakakita spiritually. Sabi ko dati nung una ko nandito, that was 2017 or 18, sabi na natin ko, mapabaptize ka na. Sabi ko, huwag niyo akong diktahan, di ba? Pagkatapos ng preaching ni Bishop, baptize ka ba? Sabi ni Bishop, yes, baptize ka na. Ano na baptize eh? Ganun talaga. Kasi, this is very important. You believe first before you baptize. Kasi kung hindi ka naniniwala dun sa baptism, wala rin kabuluhan. At that moment, I believe. Kasi sabi nila, ang kaligtasan ay blessings of right association, sinabi ng ating bishop. Blessings of right association, ang kaligtasan ay now. Hindi bukas. Hindi sa susunod na araw. Okay? So dito, therefore, we ought to be immediately tell others that we believe. We immediately tell others that we believe. Sasabi mo ba ngayon na sis, before na ginako ha? Ganun ba? Hindi. Pag tinanong ka, anong religion mo? Apostol Pablo sa mga taga-Filipo. Okay, sulat yan. Ngayon, ang isang sulat, minsan, sample sa messenger. Kapag hindi yan video call, at chat lang yan sa'yo, wala kasing emosyon ang chat. Kahit sabihin mong masaya ka na nag-chat-chat, kung yung pagkabasa nung nagbasa ay galit ka, gulo yan. Pero kahit naman galit ka, tapos yung pagkabasa ay iba, in short, walang emosyon na chat. Kasi manner dito sa sulat. Diba? Sabi kasi ng Apostol Pablo, doon ay nakilala niya ang Diyos. Ang in short, marami siyang sinabi na patungkol sa pagiging perfection. So baka isipin, ng mga taga-Filipo na baka spiritually perfect na si Pablo. Kasi talagang ang dami nang nangyari sa kanyang buhay, na bago na siya at marami na siyang ginawa. Baka spiritually perfect na siya.
Ganon din ang sinabi ni si Bishop last time. Sabi niya doon, magtataka si Bishop kapag punong-puno na ito hanggang sa labas na pila na dyan. Ngayon magkakaroon na siya ng analysis sa kanyang sarili. Reflection pa. Baka hindi idolo na ako. Yun yung pinakadelikado. Pwedeng mangyari sa isang Kristiyano. Yung ma-realize mo or ma-reflect mo sa iyong sarili na parang perfect ka na. Kasi kapag nangyari yun sa iyo kapatid, hindi ka na makikinig ng salita ng Diyos. Kasi nabasa ko na rin ito, nabasa nyo na rin ito, but every day there is an additional explanation on this. Kaya nasabi, napakahirap na isipin mo sa iyong sarili na perfecto ka na. Kasi kapag naisip mo yun, patay kang bago. Wala nang progress na mangyayari sa iyo. Kaya nilinaw niya dito, hindi sa nakamtam ko na ang mga bagay na ito. Nilinaw niya agad. Hindi rin sa ako'y ganap na. Hindi siya perfecto pa. Okay? Sinisikap kong makamtan ang gantimpala. Ang gantimpala na tinutukoy doon ay yung spiritual gift, eternal life, at yung moral, yung pagbabago ng kanyang buhay. Sapagkat ito ay dahilan kung bakit ako tinawag ni Kristo Jesus. Paul's goal is perfection, but he has not reached it yet. Habang nandito ka sa mundong ito, mahirapan ka kapatid, at hindi mo ma-reach ang perfection. Bakit? Kasi isa lang ang perfecto ng Diyos. Nasa laman ka pa, pwede ka pang magkasala. Okay, mamabasa natin sa chapter 9, sabi niya doon, at lubos na makipag-isa sa Kanya, ang aking pagiging matuwid ay hindi sa pamamagitan ng kautusan, kundi sa pananalig kay Kristo. Ang pagiging matuwid ko ngayon ay buhat sa Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang pagiging matuwid niya ay hindi dahil sa Kanya, kundi dahil sa Diyos. Kinaawaan siya ng Diyos. Because of the grace of God, diba? Naging mananampalataya siya. Parehas din sa atin dito. Nang dahil sa Diyos, nagkaroon tayo ng pananampalataya sa Kanya. Hindi dahil, kasi nagpursige akong pumuntang church. Kapatid, tandaan mo to. Kahit gusto mong pumuntang church, if God does not allow you na makapunta dito, hindi ka makakapunta dito. Totoo yun. Nangyayari yun. There is an instances na take it from me. Kahit gusto ko pumunta dito, kung hindi inalaw ng Diyos na makapunta ko dito, magiging busy ka ng araw na yun. Kaya every moment na nandito kayo, cherish it. Sabi ko nga, hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ng Diyos. Kaya we should assure ourselves, our souls. Kaya nga, ang tanging hangarin ko ay ang lubusang makilala si Kristo. Hindi niya sinabing perfecto siya. Ang sabi niya, ang tanging hangarin ko ay lubusang makilala si Kristo. Maranasan ang kapangyarihan ng kanyang muling pagkabuhay, makibahagi sa kanyang paghihirap, at maging katulad niya sa kanyang kamatayan. Grabe po ang ginawa ni Apostol Pablo. Bakit? Kasi gusto niyang maghihati sa paghihirap ng ating Panginoon. Wala pong apostol ng ating Panginoong Jesucristo na matatakutin. Lahat po sila, matapang yan. May isa pang apostol na sabi, papatayin siya, na-crucify. Sabi niya, hindi. Hindi ako karapat-dapat. Kung gusto niya akong i-crucify, pabaliktad. Yung ulo sa baba, yung paa sa pabaliktad. Diba, yung iba, binuson ng mainit na mantika. Yung iba, yung isa, hindi mamatay-matay. Nilagay sa ilang ng Patmos. Kasi para may sulat niya yung pahayag. Pero lahat sila ay matatapang. At alam ko naman dito, lahat tayo ay matatapang. Wala man siguro yung persecution na dinanas nila noon. Pero matapang pa rin tayo kasi despite of pandemic, despite ng persecution, despite na wala ka ng budget pamasahe papunta dito, despite na marami kang ginagawa sa buhay at marami kang pang iba-browse sa Facebook, nakapunta ka dito. Di ba? Kasi that is the
factors kung bakit hindi nakakapunta ang isang Christian. Naniniwala ba kayo na mas marami pa tayong time sa cellphone kaysa sa ating pamilya? Take it from us. Kasi trabaho namin yon. 8 to 12 hours sa gadgets ka. Sakit yun sa mata. Diba? Tapos sasabihin mo, kasi wala akong time. Acceptable ba yun sa Diyos? Paano kapag nagkasakit ka? Tapos sasabihin ng Diyos, busy ako. Kasi that is the common example na sinasabi sa atin ng mga preacher. But then again, still nangyayari. Diba? Kaya sa verse 13, mga kapatid, brothers and sisters, I do not consider myself yet to have taken hold of it. But one thing I do, forgetting what is behind and straining toward what is ahead. Sa Tagalog, mga kapatid, hindi ko ipinapalagay na nakamit ko na ito. Ngunit, isang bagay ang ginagawa ko habang nililimot ko ang nakaraan at sinisikap na makarating ang layunin nais kong makamtan. Yung mga nagawa mong kasalanan noon na bumabagabag pa sa'yo, hindi mo naman actually malilimot. Diretso yan eh. Pero sabi ng ating Panginoon, you move forward. Ang isang atleta na hindi makaka-move forward ay talo. Diba? Kasi hindi siya makakapunta sa kanyang parol. Okay? So, Paul chooses to live by important principle, keeping his attention on the road in front of him, and runner cannot look back and still focus on ahead. Hindi ka talaga makaka-focus dyan sa kinaroroonan mo kung hindi ka magpo-focus doon sa tatakbuhin. Diba? Focus is the key. Madali lang yan sabihin eh. Diba? Kasi alam nyo ba, bakit sinabing focus kapakahirap? Because of the attention span ng mga tao ngayon. Estudyante na nga lang, di ba? 15 to, ilan ang attention span ngayon ng adult? Sabi, mga 20 to 25 minutes. Bata, mga 5 to 10 minutes. Pagtapos nun, wala na, iba nang iniisip. Kaya nga nag-train nga yung multitask na third. Kasi hindi siya makapag-focus dun sa isa. Okay? So he will look back to past steps but focus on improving each steps in his race until reaching the goal of being with Christ. Ano ba yung goal mo kung bakit ka nandito? Christ-likeness. Diba? Maging katulad ka ng ginawa ng Diyos nung siya ay nandito. Okay? So Christians can learn from the past. Sabi nga nila, the best teacher is yung mga past experience mo. But we are not bound to the things we have done. Tandaan natin yan. Nangyari na ang nangyari. Hindi mo na kayang bawiin yun. Nasaktan mo, o ano man ang nangyari dyan, past is past. Tingnan natin, we cannot change the past or recreate it. The only thing that we can do is to accept it. Okay? What is already done cannot be undone. So instead of being chained by our past mistakes, at matali ka dun sa past mistakes mo, we can move forward knowing that we can carry Christ's forgiveness. Alam natin kung anong sekreto ng forgiveness, right? Paul, nag-fast, hindi uminom, nanalangin for 3 days, pinatawad ba? Hindi. Anong ginawa niya para mapatawad siya? Nagpabaptize siya in the name of Jesus. Okay? Saan natin matatagpuan yan? Acts 2:38. Okay. Bakit kaya sinulat ni Apostol Pablo ito? Kasi delikado na isipin ng isang Kristiyano na sobrang taas na. Mahirap yun. Sa pinaka-delikadong, sa lumang mahina, delikado yun sa isang Kristiyano. Yung mataas ka na. Kaya nga, kapag nananalangin ang isang preacher, isang bishop, maybe isang pastor, humble ourselves. Humble ourselves. Kasi hindi dapat idulugin ng isang nangangaral dito. Kundi dapat lahat ng papuri ay tinataas sa Diyos. Okay?
habang nabubuhay ka, dapat pilitin natin makasunod. So I have been crucified with Christ. Sa Galatians chapter 2 verse 20, I've been crucified with Christ, and it's no longer I who live, but in Christ in me. Kasama siyang pinako sa krus. Sabi niya. Pero, ang namumuhay na sa kanya ngayon ay hindi na siya, kundi ang Diyos. He is guided by the Holy Spirit. Okay? Ang isa pang problema ay ang mga huwad na guro na nangyari pa rin hanggang ngayon, na nagtuturo na ikaw ay magpatuloy sa laman, ay ikaw ay magiging perfecto na spiritual. Yun po yung binanggit sa verse 2, kung babasahin po natin yan. Mag-ingat kayo sa mga taong asal-aso. Anong sabi niyo doon? May nagtuturo kasi ng mga maling katuruan na sinabi nila na kapag magpapatuloy ka, kasi yun yung tradisyon mo, magpapatuloy ka, at susunod dun sa kautusan, magiging perfecto ka na, spiritually. Tandalin natin yun ngayon. May nagsasabi ngayon kasi ng mga preacher na perfecto na sila. Pero kapag inisip mo yun, patay ka, hindi talaga kalugod-lugod sa Diyos mo. Okay. Next. Okay, sa chapter 15. Basahin nga na po natin, all of us, then, who are mature should take such a view of things, and if someone point of think differently, that to God will make clear to you. Sa Tagalog, ganyan ang dapat maging kaisipan natin, mga matatag na sa pananampalataya. Kung hindi ganito ang pag-iisip, ipapalnawa sa iyan ng Diyos. Kasi tinawag ka ng Diyos. Sabihin mo nga sa katabi mo, tinawag ka ng Diyos. Anong reaction niya? Nagulat ba siya? So, sabihin mo sa katabi mo, tinawag ka ng Diyos? Tinawag ka ng Diyos, sabi, parang gulat siya, no? Nung tinawag siya ng Diyos. Kaya, sabi dyan, kung hindi mo alam ang gagawin, ang Diyos ang magpapakita sa iyo kung paano gawin. That's why living in progress. Okay? So Paul's language here is very short and to the point. Then he explained how Christian focus ought to be purely on Christ. Just a runner concentrates the goal rather than looking at the past. Ang mahalaga ay panghawakan natin na ating natatanda. So verse 16 yan. Okay, sa babasahin ko na lang. Ang mahalaga ay panghawakan natin ang ating nakamtan. Ano yung nakamtan mo na? Your faith in Christ. Sabi niya dyan, panghawakan natin. So, ibig sabihin, pwede mawala. Kasi hindi naman sabi ng Diyos na, stay put yan. Sabi niya, panghawakan mo. Kasi pwede yan mawala, kaya nga meron tayong backsliders. Kaya meron tayong mga nawawalan dito sa church. At hindi ko rin masabi kung lahat tayo dito, including me. Ang grasya lang ng Diyos ang magbibigay sa atin ng faith na yan. Kaya sabi dyan, ang mahalaga, panghawakan natin na nakamtam na ang ating nakamtam. But involved in the concept of achieving, accomplishing, or arriving in verse 11, Paul's focus to attain the resurrection of the dead. Una, sabi natin, ang dapat makamtam ay yung i-glorify natin Panginoon. Pero ang assurance na dapat natin i-assure is the resurrection, yung ating kaligtasan. Kasi kung hindi yun ang purpose mo, kapatid, at material things ang iniisip mo dito, dahil nandito nga ako para magpalain, hindi magkasakit, totoo yun, pwede yun. Pero at the end of the day, mamamatay ka rin. Sino ba dito ang hindi mamamatay? Mamamatay tayong lahat. Ako, hindi ko alam kung kailan. Kayo din, hindi nyo rin alam kung kailan. Pero ang tanong, ano yung purpose mo? Bakit ka nandito? Because you want to assure your soul na makapasok sa kaharian ng langit. Referring to this future with Christ in verse 16, the focus
is on holding on what has already attained. Though not main point in this passage, Paul connects the idea believers who are confident in their salvation. Magkaroon ka ng assurance sa iyong salvation. Kaya sa verse 17, sabi niya dyan, join together in the following my example, brothers and sisters, and just as you have as, ano daw? Model, keep your eyes on those who lives as we do. Paul's best teaching is more than a letter. Hindi yung sulat niya sa Filipo yung kanyang best teaching. Ano yung best teaching niya? It is his life. Ang best teaching mo sa iba, hindi yung salita mo. Ang best teaching mo sa iba, ikaw mismo. Pre, alam mo dati, ganito ako. Pero ngayon, hindi nakita mo ba? Nagbago ko naman. Yun ang best teaching mo. Kasi, sabi nga nila, salita ka ng salita, hindi mo naman gagawin. Wala din. Diba? So, sabi ko din, mahihayin din ako dati. I also, gusto ko lang dun sa likod. Pati sa school, ayoko sa nag-perform sa stage. Never akong sumali sa isang event sa school. Never. Except for maybe other na close talaga. Na walang nakakita iba. Pero, sabi ng ating Panginoon, if you have a talent, use it. Kasi kung hindi mo gagamitin yan, ibibigay yan sa iba. Doon ako natakot pag ibigay sa iba. Nasa akin na. Kung meron kang talent, gamitin mo. Kung hindi mo yan gagamitin, baka ibigay kay brother siya. O ibigay sa iba. Diba? So, ganyan talaga. So, the best example is not your words, but your life and your works. In this life, Paul can appeal to his own example as a model of his readers because his focus is on Christ. This shows clearly in his words, actions, and attitudes. Paul suggests that coming from a sense of arrogance, alam niyo po, mabigat ang mga salita ni Paul dyan, parang astig, pero hindi po siya arrogante. Ang tawag to, with conviction. Kasi kung alam nga naman, magsasalita siya, malumanay. Eh, yung matapang na tao yan. Talagang with conviction po siya. Pero, sabi niya, he has already noted his own imperfection. Although, matapang yung salita niya, pero hindi po siya perfecto. In-accept niya eh. Hindi siya nakamtampo na, sabi niya. Philippians chapter 3, verse 12, yun. Paul also teaches the Philippians to look to the examples of the godly people. Hebrew chapter 11, kung nabasa na po natin. Ang tawag doon is naman yung mga faith in action. Sino po ba yun nandun sa Hebrew chapter 11? Si Abel. Namatay na. Diba? Humihingi pa ng hostisya. Pangalawa, Enoch. Namatay ba si Enoch physically? Diba, Brother Ricky? Hindi. Sa kanyang faith. Sino pa? Noah. Nung time ba doon, may ulan na-record sa mundo? Wala pa. Ang meron lang nun is dew. Habog lang. Okay? Wala pang ulan na na-record doon. Pero naniwala siya na may ulan. Ano ba yung ulan? Nakakain ba yun? Hindi niya alam. Pero gumawa pa rin siya ng alto. That is faith. Ano ba? Abraham. Sino ang maniniwala na maghanganap pang isang 80 plus year old na babae? Diba? Wala na. Kasi they are both menopause and andropause. Scientifically speaking. But then again, there's nothing impossible with God. That is faith. Okay? Kaya kung hindi ka naniniwala na talagang darating sa iyo yan, eh talagang hindi darating sa iyo. Hindi ka naniniwala. Faith is the substance of things unseen. The evidence of things hoped for. Okay? Ano pa? Si Abraham. Kaya nga siya father of faith eh. Abraham ulit. Diba? Ialay mo yung anak, ialay niya talaga. Sasakin niya na, tinigilan siya. Bakit? Kasi napatunayan na ang kanyang pananampalataya. Pananampalataya ni Abraham sa kanya. Okay? Verse 18. Malapit na ba tayo, sis? So, Philippians chapter 3, verse 18. Basa? For?
And now, tell you again, even with tears, many live as enemies of the cross. Tignan niyo si Apostol Paul. Sa Tagalog basahin ko. Sapagkat tulad ng madalas kong sinasabi sa inyo at ngayon luhaang inuulit ko. Luhaang inuulit ko. Brusong-brus pa pero luhaan, di ba? Yakit din pala. Okay? Marami ang namubuhay bilang mga kaaway ng krus ni Kristo. So even though preachers, bishops, and pastors, they are firm here, they are very stiff, they are very tigasin. Pero at the end of the day, malapot ang puso niya. Mababaw lang ang luha niya. Pero siyempre, hindi nila ipapahalata yan. Kasi ayaw nilang sabihin, mahina yung leader nila. With leader. Pero sabi ni Paul, luhang inuulit ko. Diba? So, meaning to say, in the context, Paul tears hindi sa mga mananampalataya, kundi sa mga unsaved. Hindi niya ni-refer sa mga mananampalataya, kundi sa mga hindi nakatanggap ng pananampalataya. Okay? He refers to them who walk as enemies of the cross of Christ. These words prove that Paul was not a man who coldly and arrogant defended his opinions. Hindi siya yung taong malamig at arrogante na kung ano lang yung sinabi niya, yun lang yun. Hindi. Marunong nga siya tumanggap ng pagkakamali. Sabi niya, lahat ng ginawa ko, lahat ng credentials ko, even though I am capable and almost morally perfect in this world, sabi niya, basura. Sa harapan ng Diyos. He had sincere loving concern for the souls of his lost people. His goal was their, salvation. Kaya yung goal ng lahat ng tumatayo dito is for your salvation. Is for salvation. Okay? So, verse 19. Yan, bilisan na natin. So, Philippians chapter 3, verse 19, their destiny is destruction. That is certain. Their God, pansin nyo, small letter yung G sa God. Kasi Diyos-Diyosan po ang ibig sabihin yan. Their God is their stomach, and their glory is in their shape. Their mind is set on earthly things. Yun po yung tinuro sa amin. Kapag G na God na maliit na letra is Diyos-Diyosan. Kapag G na God na malaki naman is tunay na Diyos. Kaya kapag nagte-text ka, huwag kang diretsong text na God na small g. Kasi baka nakakalimutan mo, Diyos-Diyosan pa rin sinasabi mo. O let's believe on God, pero small g. Let's believe on Diyos-Diyosan. That is the misconception. Okay? So, that is verse 19. Kapahamakan at kahihinatnan nila sapagkat ang dinadiyos nila ay ang hilig ng kanilang katawan. Okay, sabi niya, kapag sinabi mong katawan, that is kinagat, no? Yung again, para sa babae, sa kalalaki, hindi yun. You are more focused in this world. Kasi, sabi ko nga kanina, di ba? Maswerte nga tayo, nakapunta tayo dito kasi napaglabanan natin ng Facebook. Kasi pagising mo sa umaga, ang hinahanap mo, cellphone. Tama? Ito yun. Ako din. Pagkagising ko, hinahanap ko cellphone kasi baka may nag-pass ng requirements. That is the reality of life. Hindi na natin mababago yun. Kasi we live today in a world which is instantaneous communication is commonplace. Anak mo, baka may nag-text na. Okay? So, sabi dito, ikinararangal nila ang mga bagay na dapat sana nila ikahiya. Kasi iba na ang mundo ngayon. Dati, yung sinasabi nilang morally right, sabi ng mundong ito ngayon, that is wrong. Yung mga wrong naman dati, nagiging right ngayon. Bakit? Kasi doon sa Isaiah, if I'm not mistaken, chapter 9, verse 6. Inaalin tulad nila ang tama ang mali, at sinasabi nila ang matamis ang mapait. Baliktad ang kanilang kaisipan. Bumabaliktad nga rin. Iba na ang takbo ng mundong ito, sabi nga ni Bishop. Okay? First, bakit sinabi? Sino ang tinutukoy dyan yung Apostle Paul? False teachers. Mga bulaang guro. Ano ba yung tinuturo ng mga bulaang guro? First, false teachers, not simply Christians who misunderstood portion of the gospel. They misunderstood the gospel. Bakit they misunderstood the gospel?
Kasi kung ano yung sariling opinion nila, yun na yun. Diba? Kung sabi, naalala ko dun sa isang conversation, sabi, kung ang mata mo ang sanhi ng iyong pagkakasala, dugutin mo iyon. Kung ang kamay mo, putulin. Diba? Mas mabuti pa ang iyon, sa mapunta ka sa amin. Ano kapag literal mo naiintindihan yun? Puputulin mo yung kamay mo. O, dudugutin mo yung mata mo. Diba? It's not literal. Kaya maraming other teachers and preachers, they took it literally. Kaya na kawawa yung miyembro. Diba? Second, false teachers, false notes focus on the grade. Bakit ba sila natuturo? Pera. Sabi ng Diyos, kaya sabi ng Diyos, kukunti. Not offending others in social media. I just said it. So second, many false teachers will now seek money in order to make money. Alam niyo po, talagang ganyan yan eh. So kahit hindi na natin expound, alam niyo na yan. Okay. Romans chapter 16 verse 8. Sa may biblical din po yun. Third is false teachers call evil good because they promote sinful actions as being right. Kahit masama, sabi nila, pwede na yan. Diba? Sige, as long as kahit nakaw yan, bigay mo sa church, pwede. Nakatulong ka naman sa iba eh. Diba? Dito sa atin, sabi nila, morally right. Morally right. Pero sabi naman ng Diyos, incorrect. Incongruent na tawag. Okay? Hindi po yun sama. Incongruent na. Fourth, the goal of false teachers is not on Christ and being with Him for eternity. In contrast with false teaching throughout the chapter 2. So, maraming iba, hindi talaga Christian teaching. So, number 20, last night, verse 20, wala na pa. Tinanggal ko kasi. Kasi ang slide ko lang is, actually dapat 4 lang. Chapter 12, 13, 14, 16, 4 na. Pero dinagdagan ka na para medyo umaba. Pero hindi ko napansin, umabot na pala tayo ng isang oras ata. So dito sa chapter 20, verse 20, subalit sa kabilang dako, tayo ay mga mamamayan ng langit. Mula ro ay hinihintay natin ang pananabik ang Panginoong Jesucristo, ang ating tagapagligtas. Okay. Instead of temporary things, sabi niya nila, we should not settle in this world way. Yung mga nakikita natin dito, yaman mo, iiwan mo yan. Asawa mo, iiwan mo yan. Actually, wala ka namang madadala. Sabi nga ni Job, hubad akong dumating dito, hubad din akong babalik. The Lord gives, and the Lord will take it away. Blessed be the name of the Lord. So, sa lahat ng gagawin natin, we should seek for progress. Amen? Amen? Palakpakan natin ang Diyos ng Diyos.